Tatzhiana. This is Yen. And this is Jelan. And welcome back to our So for today's video mga sanog sana, andito na naman kami sa Skin911. Yes, so today is your Second session for Acne laser. And yours is underarm. Yes, so magpaano ako sa underarm ko laser. Look at my So, pasensyahan niyo na po yung underarm ko kasi may mga sumpa. Yan, day. Oh, gaya ng mukha ko, may maraming sumpa. Yes, so dati yung first session ko, mga 38 yung mga pimples ko. Ngayon, 27 na lang. Baka pagkatapos nitong treatment na to, 11 na lang yung mata. yes, hanggat ma-zero na siya. So, about my underarm, noon, when I was high school, so I have a friend, and then nakita ko siyang nagbunot ng kilikili. So, trinay ko rin. So, wala akong idea kung ano yung effects niya, kung ano yung result niya. So, yun, nag-ano ako. Tapos, nabigla lang ako kasi the next day, gikagid ang lawas, aniti buo ka dyan. Pati ang ilat, gikagid. Sa pobre pag gikagid. Oh, gikagid. Sa dato allergy. Oh, kataw ka dyan sa hanggi, kaut mitog taman. So, morning nasa mga sumpa. Oh, diba? Oh. Oh, klaro ka adyo, oh. So, ata ni sadyang kanang patdyan ng sumpa. So, let's see kung anong mga kaganapan mamaya. So, before me mag-start, sanitize ni ate. Wow! Kanina room. So, that's the machine there. So, mga sinimta na, mga namin sa jag mga sumpa. Tara mo, oh? Klaro na mo? More dyan yung problema na every day. So, shavean ka ni ate. Kuha niya dyan mga bubu. Bubu sa iglo. Diyan, si Sano di ay nagpa-acne laser na siya sa second session niya sa acne laser. So, sa ako din yung diamond peel. So, ganahan ako kay di na dry hang now. Diyan, inigkuhan hang kay more fresh. Fresh. Wala pa ka nakaka-try nga mag-laser. Mo po ni first time. Maski wax lang yung mga wax. Nakatry ko box biscuits sa akin. Maghilak-hilak lagi ko kasakit. So sa laser, dili na siya sakit. So, karon nag-start ni then tap-tapan natin mata kay may gusto pa. So, na siya. Ma'am? O, di ba, Laisho? Where's the sun? So, karon yung kuanan na yun natin. Good morning! So, ano na siya? Wow! So, same process na kapundi sa first session. So, wala ko dahang istorya pa. So, karon mag-facial scrub sa amin. Wow! So, karon gay lain na pong kuan facial scrub na po. Ikaduha. Wow! Kabukalan na po akong naong. So, karon mga sarog sa nagastim na sa akong naong for 15 minutes. So, mura make sure po akong naong hari. Saan yung sitawakan eh? Napalit na sindahan? Balon naman eh. Balon na tayo na eh. Dating pa rin pa. So, this is the aftermath. Ay, bagyo. Aftermath ng bagyo. Next check. So, Magbago.
after laser, i-apply na po og erythromycin. Final naman no? Last na ni siya. Dili sakit ang micro. Ilib ko anesthesia na 30 minutes. Ilib ko anesthesia 30 minutes. Asa man na ang injection na anak dapat? Dili uy creamer na siya. Ang anesthesia? To ko injection na akong na. Injikan dire anak. Ganahan ka. Cream naman siya. Mo na sa una. Nga mabitalas ang first time mabitaw pa micro. Mm. Siya lamang kasakit pala na injik ko. Opera na sa microblade. Yes, I'm done. So this is my look after second session of acne laser. Okay, kailan pa ka na ako? Aftershock. Aftershock. So, yun mga sunod-sana, nahuman ako ka ng pa-underarm hair removal. So, look at my e-look. So, as you can see, okay mo dyan isang ka nang nahihilamon ani. Kanang, di na dyan mo ma-feel itong mga buhok-buhok bitaw. Unlike before, nga, inig after nag-shave dyan si Ja, inig nga na nahanapan dyan si Saya, sapnit. Pero now, it's okay. And then, muingan mo nga kanang napay mga dark spots, nga na, naadyo na si Ja kay, syempre, naatay mga kanang mga sana ka nagibagjo man ni sa una ni mga sumpa so nagkagid sa una so mo ni si Ja ang kuan pero kanang let's wait sa result kung kanang after how many sessions kintayo na ni makuan ni si Ja so magpa-whitening tapuhon char makalugar-lugar mag-harvest tag kanang tagod makapamaki tagdaghan so ato ni isang pa-whitening so for now kanisa lang kuan and then happy ko sa kanang result kay again, inigna na dyan sa dinay dyan sa kananay hait bitaw. Inigna na mo, more na sa kanang feeling bitaw ni mo flawless. Next time, let's see sa result. Okay? So, now, tanawan na to ang result po ni Sano sa second session sa acne laser. So, tanawan na to kanang naapabatong mga butlog-butlog. Itong mga nana, kung nila mga nana, dara. So, tanawan na to naapabatong mga nana-nana. Okay? So, let's go! Hi guys, so as you can see, my second session medyo ni hayag-hayag nakita kong naong unlike sa first session nga pag pricking niya daghan kay mga nana ng gawas daghan kay ng lusot so, karon medyo na wa siya then medyo ni hayag-hayag na siya tungod atong sa kuan pod sa laser kanang namatay na siya ang akong mga pimples and acne so napay ika third session ani so basin totally wa na gini siya so let's find out sa mga sunod nga session. And then, i-update lang muna mo. So, mga sunod-sana, kung gusto mo makahibaw sa prices nga ipang-avail naman ni Sano, so, sa ako day, sa underarm hair removal, good for one session under 1.5. Pero kung gusto mo ka na mo avail for 12 months or 1 year, so that's like kanang 3 weeks interval. So, brato na sa kaadyo, mahog na sa 6,000 pesos. So, nice sa kaadyo, kanang kalingawan dyan bitaw sa, di ka kalingawan everyday. So again, 3 weeks interval. So makakita na dyan ka sa kanang effects nga, masinaw din na si Jaan, kanang imong iloks. So, kang Sano, 1,000 per session sa acne treatment. So, mo na siya ang regular price nila din, 1,000 sa Skin911. yes, so affordable ra dyan ka adyo. And solid then, kasanan. kamo mga sunod-sana, if you want to pamper yourselves, so just come here sa Skin911, dari na dyan na sa Alturas. So, Sa wala yung 4th floor. Alturas. Yes, sa 4th floor. Wala yung Skin911 sa Bohol, kundi sila lagi dire. Yes. So, doon na mo ari. And then, dali rin dyan malocate lagi ang place. Kay na, wala yung pink ang nagkuhan suga. So, Skin911 na si Ja. And then, if you want to achieve ka ng mga glass skin, mga hamis, pang hamis-hamis nga na. So, doon na mo ari. Road to Hamis na. Yes, so road to Hamis na now, this year. So hopefully 2021, Hamis na taday. Yes. yeah. So, thank you so much, Skin911. Yes. So again, we would like to say thank you so much ni Ma'am Margaret. Yes. So and then she is the founder of BYC Bisaya YouTubers Club. Yes, shout out. Woo! Yes, and also ni Mom Mitch. Yes, thank you so much, Mom, sa pag-accommodate sa mga kuan na mo ari. So thank you so much once again. And also sa mga staff ari sa Skin911 Alturas. Ni Ma'am Sheena May Og ni RJ. yes. Shout out. Thank you so much once again. And also shout out sa Team Fighter. Yes. Team Fighter. Yes, nangurog na ko dahil. So thank you so much once again.
So if you are new to our channel, Don't forget to click the subscribe button. You should hit the notification bell para updated kayo sa next naming session dito sa Skin911. And if you Road to like, Hamis na des. yes, and if you like this video, can you click the like button there? And if you have any suggestions about our vlogs, so you can comment down below. Yes. So thank you so much once again mga sunug sa naka. Nagkurug-kurug na ko. So that's all for today. Yes. Bye.